Hi guys! Good morning! It's me, Michelle B. And heartless welcome sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Good morning! Happy Thursday! So, Thursday ngayon and I'm so happy. Parang dahil Thursday happy ka. Kanina pa ako, gising. But anyway, ang oras na ngayon is alas 8:30. Dahil kakatapos ko na mag-edit ng mga video ko pa nung mga nakaraan. Ang dami kong mga ginawang vlog na hindi ko pa na-edit. So, ayun. At pagkagising ko is nag-asikaso na agad ako dito nang makikita ko dito sa kusina namin. At kagabi, nag-bake ako ng, tawag ito? Ng carrot bread. At ayan, nandito pa yung aking pinaglutuan. Ayan, mga hugasan ko yan. Huwag niyo pansinin masyado kasi hindi pa yan, hindi pa maliit na naman tong bahay namin, pero tingnan niyo yan. Nandun pala yung aking ayan, yung aking binake. Konti na lang yan kasi nga favorite talaga yan ng aking josawa. At anyways, napansin ko na sobrang dami na naming mga naipong mga tawag ito, mga bottles ba? Kita ko sa inyo. Ayan, ayan. Ayan. Diba? Ayan. Alam niyo ba, sa amin lang yan. Sa amin yan, hindi kami nangunguha, hindi kami napupulot. Sa amin lang yan. Tingnan niyo naman. Wait, pakita ko nga sa inyo. Oo, pero hindi pa to puno kasi nga dito ko nga ilalagay lahat ng mga ayan. Tapos, ayan. Ayan. Meron pa dito kasi dito, itatanggalin ko, ilalagay ko dito. Sabi ko, ang dami na pala. Ayan, dahil madami na sila, sabi ko, kailangan ko na 'tong dalhin sa Aldi. I-ano ko na 'to, dalhin ko na 'to kasi nga puno na pala talaga siya. Ang tagal na pati matagal na din kasi hindi ako nagbabalik ng mga ganito. Ayan, so yun. Ngayon, babalik ko siya. Kasi bibili natin ng bago. Alam niyo ba kung magkano yung isang ganito? 25 cents to, guys. So kung may 4 ka na ganito, may 1 euro ka na. So yun. Ayun. Kaya, dadalhin ko na siya ngayon kasi inisip ko dito ko lang ilagay lahat sa Pag sinuot ko to kasi nga naka spaghetti strap ba. Sabi yung ganun, syempre dahil ako yung video yung mga bagay na dapat isaalang-alang. Yan, so to, shawl ito guys, so tinali ko lang siyang ganyan. Ayan. Favorite ko to, itong pink na to, galing ito ng Baguio. Nagbagyo kami. So, ilalagay ko lang ito guys. Tapos, alam niyo ba? Ang dami ko rin labahin. Sobrang dami labahin. Dahil, kagabi, bago matulog is nagligo ako. Tapos, ganoon din yung aking usables. Tapos, nagbayad ako ng bedsheet namin. Kaya, dagdag sa labahan ko. As in, kung makita yung gabundok yung labahan ko doon. Gabundok yung labahan ko dahil sa bedsheet ba? Sa bedsheet, So yun. Ang dami kong gagawin for today's video. Hala, hindi pala siya kasya sa 2 bag lang. 3 talaga. Ang dami ka namang bibit-bitin. Ay, nako. Hi guys! I'm back! So, anyways, nag-alti pala ako. 2 yung bag na bit-bit ko. Tingnan nyo. Grocery. Grabe. Pagod na pagod ako, guys. Tingnan yung laki ng puson ko. Aray ko. Grabe talaga. Wait a minute. Para Grabe. Laki ng puson ko talaga. Hindi ko nakikita sa inyo. Parang nanginginig ako sa bigat ng bitbit ko. It's very heavy. Dahil may tubig ako dito, may cola, tapos may mga sabon na panglaba. Grabe talaga itong ano ko ngayon. Ang bigat. Buti na lang talaga. Ang lapit lang ng Aldi sa amin. Kumbaga pero ang bigat niya talaga. 2 ganun
Parang nangalay yung dito ko. Oh. Ay, nako. Tapos naisip ko, sabi ko, ba't naman kasi ako pumunta? Pwede ka naman kasing hantayin yung asawa ko mamaya kasi maaga din naman ang uwi niya. Or kaya Sabado, ganun. Ay, nako. Pero hindi na kasi makapaghintay dahil pagka, ano pa, yan, diba, nandun na rin naman ako. So, ito na yun. So, ang una natin sa ano is, ito. Ito kasi talaga, ito yung gusto kong pang labas sa mga decolor. Yan. Ito ang una sa listahan, ha? Sabon. This is for our clothes. And then, bumili ako ng dalawang ganito. To go. Dalawa, ayan. Gusto ko sana bumili yung malaking ganito. Wala, hindi available yung lemon flavor. Yung may, ano siya, Bismarck siya, yung lemon something like that. So, ito. Kasi pang, ano ko yan, pang bag yan, pagka umaalis-alis kami. Ano. Tapos, itong dalawang ganito ko. Ito hindi ko naman ito nilalagay sa ref. Kasi ayaw ko ng malamig na ano. Pero yun, nilalagay ko sa ref dahil pang bag siya. So, yun. Tapos, dalawang cola lang yung binili ko sa asawa ko. Kasi inisip ko nga sana 4. Ang bigat! Pwede naman akong bumili. Pwede naman akong bumili. Ay, sorry. Pwede naman akong bumili ulit. Ang bigat. Sobrang bigat. So, yun. Ito yung aking ano. Tapos, ano pala man ito? Tsaka ito. Ang bigat din ito. Ano to? 6. Sa asawa ko to. Grabe. This is for my labi-labi. Ayun, cola niya. Ano na yan? Ayan ang sa unang bag natin. Grabe talaga yung pagod ko. Tabi natin ganyan. Tinatabi ko siyang ganito, guys. Kasi para maano sa ilalim, sa lagayan namin sa ilalim. Maano, malinis, maayos sila. Ayoko nang makalat sa ilalim sa aming pinaglalagyan. Kaya ginaganito ko sila. Yan. Inayos ko na itong, inano ko na kasi dito yung mga lagayan namin. So, sa second bag, tissue. Anyway, nasa listahan ko to, mga lista ko yan, guys. Mga lista ko yan. Tissue, another tissue dito sa, pang lamesa, pang ilong, pang something. Tapos, wala kaming ketchup na, as in ketchup talaga. So, bumili ako nito. Kasi, yung ketchup talaga na ketchup. Ito kasi ketchup din naman to, pero iba siya. Ibang klaseng ketchup. So, ayan, iba rin to. Yan. And then, carrots. Kasi nga lagi akong nagka-carrot cake. At carrot bread, carrot cake, ganyan. Kasi, ano siya, naging favorite isa ng asawa ko, kaya ayun. Tapos, wala na akong all-purpose flour. Bumili ako. Tapos, bumili ako ng mga tea. Kasi ito ang mga gusto ko, guys, mga tea. Ayan. Wala na akong green tea, as inubos na, kaya nagkape ako kanina. Kasi wala na akong tea. So yun, kasi iniwasan ko ng pagkakape. Gusto ko na mag-tea na lang. Tapos ito yung isa. Ginger tsaka citron or lemon, something like that. Ang nakalagay dito is Ingur. Sa ganun, ito yung aking tea. Favorite tea ko yan. Tapos pagka inaano ko rin yung aking sasawa pagka gusto niya. Tapos bumili ako ng tomato. Tapos may fresh na dorade. Kasi sabi ng asawa ko, bumili ako ng dorade. So yan. Kasi sabi niya, bumili ka ng dorade. Fresh na dorade yan. Tapos bumili ako ng hot flies. 1 kilo tong nabili ko. Pero ano to, guys, tawag ito, pork lang siya. Kaya sabi ko, okay na rin kasi maano yung presyo niya. Maganda rin yung presyo niya ngayon. Kasi nga, magluluto ako mamaya ng bolognese para sa akin yung sawa kasi yun ang gusto niya. So, sa 1 kilo to, diba? So, hatiin ko yan. Kalahati na yung lalagay natin. Kasi half kilo lang naman ang lulutuin ko. Tapos, tinapay ng asawa ko. Kasi isang slice na nga nandito. Tapos, cheese din sa asawa ko to. Pero, naglalagay ako nun sa Tapos, tawag ito? Grapes. Ito, favorite ito ng asawa ko. Diba? Maririnig niyo po sa asawa ko. Favorite ng asawa ko. Kasi gusto ko yung kumakain siya ng mga fruits. Tapos, ito, wala nang, tawag ito,
Gusto ko sanang pumunta ng mamaya sa city para kaso lang sabi ko parang tamad ako. Kasi may labahan pa ako diyan. Maglalaba pa tayo. Kanina ako nag-sort out ako tapos naglinis ng bahay, gano'n. Tapos ngayon, maglalaba naman. So, ito na lang, wala na akong choice. Ito na lang binili ko. Gusto ko sana yung Knorr na spaghetti bolognese kasi walang available dito sa Aldi. So, ito na lang. Kaya 3 ang binili ko para masarap yung maglasa. Masarap yung lasa. Tapos may mais. Bumili akong mais. Tapos, bumili ako ng 2 klaseng pasta. Pero isa lang naman ang ko dyan. Ganyan. Itlog. So, ayun yung aking grocery ngayon, guys. At alam niyo ba, dinala ko rin yung mga bottles namin. So, malaki pa rin yung binayaran ko. So, almost 50 ang ko ngayon, grocery. My God. Ang mahal-mahal. Ang bilihin. Which is good for naman na yan. Ang kailangan ko lang kasing bibilhin is yung cola ng asawa ko kasi everyday talaga yan siya. Yan ang baon niya. So, yun. Na cola. Nagbabaon ng cola. So, yun. So, look at this. At that. Nandito tawag ito? Nasa ref na yung iba. Diba? Dami-dami kong pinamili. So, ayun. At, yes, ayusin ko lang to. Tapos, tawag ito? Magsalang ako ng labahin. Hi guys, update. Ayan, so hapon na. Ang oras na ngayon is mag-aalas 3 na ng hapon. At anyways, nasampay ko na yung unang batch ng labahan ko. Tapos ngayon, kukuhanin ko naman yung kasunod. Anyway, kanina pa yun. So, kukuhanin ko na ulit siya ngayon para para isampay ko na naman. At may kasunod pang batch. Mga bedsheet naman. So, sobrang dami kong labahan. Ganon. So, yun. Kuhanin ko sa baba at isasampay natin. Ang aking ganap ngayon is, ayan, grocery, laba, at loto. Okay? So, ayun yung magiging title natin. Ang misis. Ang gawain ng misis. Ewan ko na lang talaga. Ayan, so, welcome back sa pagbo-vlog, Michelle. Welcome pa ka sarili. Ang tagal na din talaga. Anyways, madami akong mga videos. So, hindi ko na talaga siya ma-edit. So, nag-edit na ako. Tapos, pinagsama-sama na kasi may mga vlog ako na another day. So, ayun. So, maraming salamat guys sa pagsuporta at sa panonood ng aking YouTube channel. Ayan. So, hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe. Ayan. So, bababa na muna ako at ako ay kukuhanin ko yung aking labahan and I'll see you later. Hi guys, update. So sampay ko na yung mga labahan, tapos may last batch pa ako doon, yung cover namin, yung bedsheet namin. Ayun na lang mamaya yung aking Ayan. So ngayon naman dahil hapon na talaga guys, mag-aalas 4 na. Prepare na ako ng pagkain na lulutuin. So ito yung kanina, pinati ko na yung kalahati na sa freezer na. Tapos pipili ako ng carrots, isang carrots. Gusto ko yung malaki. Ito, isang carrots. Isasama natin sa bolognese. So, ayun yung gagawin natin for today's video.
So, ipiprepare ko lang yung mga ano nito guys, mga ingredients. So, ito lang naman, giniling. Yung parang magluluto ka ng spaghetti ba? Pero iba lang yung sauce nila. Something like that. Siyempre, sibuyas, tapos bawang. Ito lang yung bawang na gagamitin ko, dalawang ano lang. Ayan lang. Ano kaya ito? Ano naman ito? Tapos, ito yung aking gagamitin. Ayan. Fusilli. Ayan. Ayan ang aking gagamitin. And, yeah. So, prepare ko lang to guys. Tapos, balikan ko kayo mamaya pag nagluto na tayo. At saka may video na pala ako nung nagluto ako nito. So, diba? So, yun. Pakita ko sa inyo mamaya pagka okay na. See you later! Hi guys! Ito na pala yung ating spaghetti bolognese. Ayan na siya, oh. Kasi gusto yun ng asawa ko nakahalo na kaagad. Ayan. So, kaya nakahalo na yan siya. Ang dami, diba? Kalahating kilo lang yan. Yan. So, ito na yung ating, ano guys, luto. Kasi, hindi ko na pinakita sa inyo kung paano lutuin dahil nakapag-video na tayo ng ganito. So, tinikman ko na siya kanina yung sauce na wala pang ano. Tapos ngayon tikman natin nakasama na itong ano. Kasi yung sauce lang, okay na siya eh. Yung ano, ay sorry, nalaglag pa. Tawag ito. Tikman natin. Tastes good. Sarap. I like it, I like it, I like it. Dalawang pack ng ano ng bolognese sauce ang nilagay ko. So, may natira pa akong isa dyan. 3 binili ko yan. Good. Very good. So, ang gagawin ko ngayon is waiting sa akin yung sawa. Magating niya, tapos kakain na kami. And, yeah. And I'll see you later, guys. Hi guys, good morning! Ayan, another day na ito at kakabangon ko lang. Ang oras is alas 8 na ng umaga. At nakalimutan kong hindi na ako update kagahapon. At ayun, kumain na kami ng dinner na hindi sawa bills. Tapos lumabas kami, saglit, naglakad-lakad, ganun. Tapos, ayun lang naman yung ginawa ko. Tapos pagka-uwi namin dito, pinasok ko na tong aking ano. Kasi tuyo na to guys. Yung mga nilabhan ko, ayan. So, mamaya ko yan siya tutupiin. So, dito ko na i-end yung ating vlog. Ayan, yung ating kaganapan, kagahapon. Ayan. So, maraming salamat guys sa panonood. Ayan, thank you so much guys for watching. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. See! Always smile and God bless us all.